Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag ng bigat yung amin nga sa kapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kanito iti pagayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag bigat, nimbag nga aldaw, nimbag nga oras, kada kayaming nga sangapada. Kumusta kayaming nga sangapada, mga kanemers? Sabi ko mata, adda manan nga si Salonat, nga magkidanggay, kada kami, agbuya, agdengeg, iti pagkasalitaan ni pagayam tayong Melinda, ti katulong nga Vengador. Tama ba yun? Vengador. Yan, Vengador. Ano ti Vengador? Ti katulong nga Vengador ni Melinda. Ano ito yung pakasalitaan na? Padaanan niyo papagayami and please share this program. Share. Hindi nga rin ni Rugi papagayami. Ti pakasalitaan ni pagayam tayong Melinda. Ti Vengador nga katulong kano. Abi nga ta nagbaling nga Vengador. Benga, means revenge. Managibalas. Apay nga tanas kang nagibalas ti may nga katulong. Anya nga ta. Sagodahin nga ti surat, ti pagkasalitahan ni pagayam tayong Melinda. Dear Manong Nemi, narigat lang tinaringak nga pamilya. Iso nga nagpadinggaak lang iti high school, kalpasan data, na dumaduman nga trabaho, Manong Nemi, tinastrek ko, servidora, waitress, sales lady. Iti agangayin, Manong Nemi, tultulong akong ninanang, nga agawat, iti labaan na, nagbalin akong nga labandera. Mapanak, kadikitay, adda mabalin na, sumbrek akas extra nga katulong. Sinusuruan nakmet, Manong Nemi, dinanang, di nga naimas ti lutok, nadalos ti labaak, nalaingak ngagdalos, na ornusa. Kung nangarod di dinanang, Manong Nemi, nga nagasat to kano ti lalaki ngagbalin nga asawa kabuta. Dasing petak, nagagetak, natibkerak, paiterak. Aging ka, Manong Nemi, nga namamok, tinagbaling nga kaingut ko, may isang tricycle driver, Manong Nemi, ison Hilario. Kabutaan tayo din, mariknak nga ayat, kat nagaram kanya, kalpasan lang, ti inem nga bulan, inaklon ko.
E di ba nangaklon ko keng kuha na manong nemi isumutin ti panangayos na kanyak ti Jabalayda. Pinaimyanak maten manong nemi. Imyanak agad anang arot ti napasamak manong. Kaya't na maten ngagkaida kami. Oo, maten ti maramid ko manong gabot ipatpateg ko. Hindi mariknak tinairot nga arakop na inarakop ko. Hindi mariknak tinabarang agek na kanagidi bibig ko binales ko. Hindi mariknak manong name iti apros na iti barokong ko inaprusak na. Arakop kanarakop agek kanagek apros kanapros. Kaya di nga nagpatnag banong name namin talok ng sagot kang kuha na ti amin namin ko. Kalpasan nga naburak salsalmat metak nga kristal. Masansan met din manong naming iyawid nak dito Balayda, aging kang adda ng pitpitik iti saklot ko. Nagkasar kami manong nami iti sangwanan ti West. Civil wedding ako nada manong. Kagangilang nga kasar, awa mo tinisagana, awa mo nga ornong manong nami ni Hilario. Aging ka nga nang ipatakder kami ti balay. Sampay kita makuna nga balay manong. Kalapaw. Ada pa nakasalas na manong nemi. Babayan ti datar nga kawayan. Nagatep iti yapanaw. Nagdiding iti nipa. Adamat pa nakasilid na akin pa nakakusina manong nemi. Pasensyakan, Melinda. Dito lang ti kabailak. Kabailan ta ko nam. Ta nagtinulong tamet. Itirigat ka nam ay, Hilario. Nagasakanak nga magkitinulong kang ka. Itirigat ka nam ay. Tayo at sinapatantas ang kani. Intuloy manong nemi ni Hilario tinakipasada ti tricycle. Katsyak, gabuta kabailak pa lang met nagtrabaho. Agtagibalayak manong nemi sa akmaban umawat tilabaan kat aglabaak. Adamat nang iragalo kada kami manong nemi ti agparis nga manok nga native kawitan ken upa. Alaakit tinaraken mi medyo pinaadumi. Adamat medyo nalawa manong nemi nga solar iti likod nagmulak ti kamutig, barunggay, pariya ken dumapay nga natin. Napila nga libre manong nemi. Kaya naimas tinateng na presko, nga ipauneg, mang pasalon at ibagi. Awan ti bisyo ti asawak manong nemi dataon at ipagkamanak. Saan nga sigarilyo saan nga ginom. Aging gangin pas ngay kon ti anak mi manong nemi lalaki. Iso ako na kanyak ti asawak. Junior. Alis to ka naglabas ti panawen manong nemi. Ageng kang agbasan ni June. Nalaing ni June manong nemi. Imalalangat at asawa. Ti anak ta, Hilario. Sino kumorte o malaan no? Saan nga ta? Sa anak mo doon nga nalaing hindi mas basa. Siya nga rin ati malaan na. Gapot na damat basit unor ko edi. Ngem. Ano na ngem? Dakailan ni June. Ako pa ati na. Jack man ang mukhen ka. Agaramid at ading na. Ngem, agraduaren manong nemi ni Junior iti elementarya awang pay adi na. Mayat tapno sigurado nga makayat ang pagbasahin ni Suna. Kinunak manong nemi. Ikasanon no anya? Kasanon no bigla amatayak. Hilario, di ka nagsasawa ti kasta. Apay nakikitod ka. Nakakikitod ti bagbagam. Nakapanutam da ita. Mapantay amin dita, Melinda. Ngem dita lamo intun kano. Manong nemi anyan nga pagteng. Kalpasan ti duwa nga aldaw, kalpasan nga naibaga kanyak, dahi ti kasjay, manong nemi ti asawak, pakamuta kanyak nga ni disgrasya ni Hilario.
Nadisgrasya kabayatan manong naming at paspasada, panpanurnuran na ti highway, dinungpar manong naming titakkel ang truck, nga naawanan iti preno. Dahil timaten asawak manong naming tinapili ti driver nga nang iturungan, di din na maipreno nga truck. Naipurwak ti asawak kano, segun kadagiti nakakita ka ng investigasyon. Nga di mapana kon ti hospital manong naming bagadan nga addan iti morgue. Taon iti kaado manong naming iti luwa ang nagarubos kanya. Nagsakit. Nga no sa anak nga tangan ang dibikar kat mabalin siguro nga aglos duyak mapukawan na kiti puot. Iti nakamansayag ang ni Hilario dito kalapaon mi manong naming. Nulabsag tagsaw kadyak kayat nga panawan. Ti anak ko nga ni June manong naming iti mangipalagip kanyak ang mga anak nga maturuga. No kita higta anak ko. Lumlumteg met manong nemi. Ti bukel. Ti kalup ti matana. Gabot ti kasasangit. Hawanin ni tatang mo dyan. Pinalawan na ta ni tatang mo. Nang, nawan ti mabalin tayo. Na ti mangawat ti kinapudno. Disgrasya lang nila pasama. Nung muna tayong tarayan pa J-driver. Nagpukaw, J-driver. Ang bali nang. Nadyaking ko ka di lugan nga ng dong parkang kuwana. Nakasaganamat nga tumulong. Di kita karuba mi manunemi, tinangan anding ay kada kami. Nang kadkadwa kada kami, nakipag timulong tayo nyaman. Madaman di kita mang donasyon manunemi abuloy. Naging ka naitabonin ti bangkay de Hilario. Idi agturpos ti anak ko manong naming ni June iso ti first honor. Kuna kanya karon ti mestrana. Ilalaem ti anak mo nga ni June, Melinda. Ay, nangaton to. Idi magunod na kas pagari ka. Siguro, ma'am, ikarikatak ang basa ti high school, aging nga makapagturpos. No, ti college tong baka no, saan kanton nga kabelan. Ang imnunas ka nga iradok ti bakik. Marami dek, may kaklagad tinaran niya nga masakbayan ti anak ko. Ni June nga imbati day di Hilario yung asawa. Idi muli akti stage manong name tapno inak ipin ti ribbon, ikot ti medalya, kena ado di kiti awards ti anak ko manong name. Nagsang sangit na. Nang, sangit ang sangit. Sangit ti ragsak. Sangit ti ragsak, kan sangit ti liday anak. No kumataada ni tatang mo. No kumatasan na ta pinanawan. Dua kang pumaita. No umulit tindablado tapno. Kablaawan na ka. Kat mabalin na ka nga panakil ka na gini tao. Dandanin pa naglulukat ti klase manong nemi, idi asit ganak ni June, kalpasan nga. Napakan na manong nemi, di kitarakan mi nga manok. Andak nga aglablaba manong nemi, iti asit mi nga bomba. Nga ado, nakabunton, dagiti awat ko. Nang, tulungan kayo. Nagbumbak. Nabumbak amin, di kita napalanggan anak ko. Nakalutukan. Unang, umalit tayo mga anin. Palawan nyo palang talabahan nyo. Ano nga tanang, no? Iyag ko dito tikanan tayo. Tadi dito yung hamang bigat. Mayat ba niya? Mayat na ta anak. Alang kangartalahanin. Bigbitem lang tan di kardero, kanya kaserola, mga alakamat ti danom. Ano na ta, damat bomba dito eh. Kaya natin, mabali na dumapay ka sa pulan ta. Nadalos mo naglawlaw ti bomba nga paglablabaak manon nemi, kada damat intugot ti anak ko nga basit nga lamiseta, nga isot nang trabawan na kada kitay kanin mi. Nagdalo pa sa kami nga padpada manon nemi nga nangan. Nang, mapanak to ka din nag-enroll? O na anak. O matunay magastos mo, no? Agbasa ka ti high school, in ta public. Nadulutan lang. Pagplete. Ores sa anak ang miminandan, basta na pagplete.
Nonas ka nga magmagnak sa paik ti agriing, sa paik ti magna. Tapno, saan ka maladaw? Anak na nga ba ang imit na magmagna ka? Tapagplete mo nakit kabaylak mo siguro nga ited. Gano daman di kiti kontribusyon. Oray na public kat adaman lata gastusan saan ka di. Ikarigata ka na. Nunas kan nga, mapanak ang katulong. Kita ramitek. Pag-abroad kayo? Saan? Di ka kayat nga panawan. Oray siya lang. Di kayat nga pukaw kayo. Kano umadayo ka rod inak di syudad. Tapno katulong ka sa diyay. Syudad mintayan tayo ah. Basit nga syudad. Ije Manila ti kunak. Di adda di Manila kadada ditoy. Kita iso la iso. Adado ah. Tibabak na nga di Manila. Di Metro Manila. Mabanak to sa sentro. Taili agsapulak to at mabaling ko nga pagtrabahuan, pagkatulungan. No laba. Basit madagit agpalpalaba dito. Pur kaasimat lang. Ure kabaylan dati aglabag at gapu kanyak, gapu kadata, agpalabadan tapno ada makwartaan ta. Nang, no adagaram kada kayo, agasawa kay Pai. Ti anak ko na. Anak ko nga agas-asawa. Tapi ko mga agasawa. Tapno takasukat din tatang. Nga, ngamang tulong kada kayo para kanya. Kan baka no adapay ading kunto. No makasarak nga rod, timang tanggaran kanya. Awanin anak. Awanin to sa baling nga pagibugbugot ti amin na pigsa. No saan nga sika. Kaya't ko, nga namidik ti amin, makapagturpos ka lahin ti kalin sa nga. Manong name marigatanak. Iti parang pataod kon iti kasapulan mi tinaldaw. Nagbasan manong name iti anak ko ti high school nakain-inot. Nasalumet-met. Anak, baka kaya itong iti agmerienda no, at agmerienda ka nagiti kaskolaan no, bakanteyo. Uminom maklatan ti danom nanang. Una nga baka no, mabisbisinan ka kahit hangaguret na panunod mo. Baka sa mga maintain ti gradum. No, first honor ako man elementaryak lang. Ikaligagom ko tagbaling nga maligtorian. Iti pa naggraduar ko ti high school. Katuorin no labandera lang anak. Nga baluak, nakakaasi nga kuwarkaramot nga mga pamataudag ti kwarta para ken ka, para karatang. Maragsanak loo na nga may palakil nga adalak kong kasken ka anak ko. Marugyanan manong naming aguutang ak. Tama manong matan na kita palaba, manong naming di kiti umawat, iti mabalin ko nga pangswelduan, numapanak ag-apply nga servidura, iti karenderya, awamad bakante. Talaga nagpatinggak lang ti katulong manong nemi. Iti na minsan nga aldaw manong nemi nabisitak. Ti kabagyan mi. Asilig nga kabagyan mi manong. Iniinaw na nga mi siyak. So da ito'y manong nemi ni Mang Esther. Oy, anang, kumusta? Dito'y gayam tinagbalayan nyo. Nagkalapawan nyo ko na. Balo kagaya man. Uy manang. Ikit manong ngatawan. Tungawan ton. Dandanimot agturpusen, malpasen ti mo na nga tawan. Ti anak ko, iti pa nag-high school na. Mano anak yo? May mesa. Kahit namin nasta may mesa. Kaya nakasanon no ado. Kahit balo ka. Kaya pagtrabawam, hawan, piladad ta. At kasabunak na kaduhay di balay nga pagpapayak. Katulong? Ano, ubram di manan? Ubra ka agsak ti para laba. Para kay. Para sagad. At sa balimit na di hardinero, dakil nga malay. Nakarti ubra. Naimas ba naglutom? Damat basit. Ngayon di kita nagaganga luto Agit sumatisap sa pulan da. Basit lang ti serbiyan tayo. Agasawa sa duwa nga babaeng anak.
upapat lang. Kanada, medyo bedridden nga ama ni Sir Donald. Yung sama tunay nga masikaso. Sut obram no ka na, umay ka. Ha? Asikasom dyan lang kay, sikat para luto, ag tinulong ta agdalo si Tibalay. Ken, sakti para laba, sikat di para plansa. Manot sweldo, medyo panakilen si ka. Ang kamarigatan, gabot time lead ang mangted. Ala, mayat ka? Iso na lang ata, stayin ka. Kasano nga rin ti anak ko? Agad sarong karama. Adamat day-off mo. Ti, maminsan ti makamulan. Opo, saan nga maminsan ti makalawas? Saan maminsan ti makabulan. May sangal daw. Manang mayatak kumaangim. Diyak kahit nga mabaybayan ti anak ko. Sino kaduanan to eh? Barito matin. Han siguro nga mabuteng. Awan cellphone mo ya. Awan pa ya. Nga madas landline ti karubayo. Adad maharang. Andiyo tiyangki. E di, mabali mo. Tinawag as pagarikan lang. Adamat landline sa jay pagiranta. Mayat ka? Padasa ka. Saan mo lang nga basa? Padasen. Talaga ka sa pulam. Kasano kami kag biyag nga rod? Iti anak mo. Kaya masurportaram ti panagbasa na. No saan sure nga agsweldo kat binulan. Ada i-budget mo. Nung sweldo na makabulan. Ada pa yung maurnong mo kas pagarikan. Magsalita amin to kini ti anak ko manang. Ala, ibatik na itong address, ha? Etoy, tano kas pagarikan na umayat ka, umay kan. Alam to na kita arwatem, tapno program to na trabaho. Kinasaritak nga rod ni June manong Nemi kalpasangan nagrabi kami. Anak, nang, nalpas di pa nag-review mo, nalpasin nang. Abay, isla nakalalisto. Basi ka dito assignment mo? Nang, noon na akong di eskwela, kada at the time ko, rugya ako, arami di kong assignment ko. Nung saan ko malpas, dito ibalay. Di anak ko na ya. Sobrang samat loohan, iti pa naggagagat mo ang basa. Gabot at ambisyon ko, nang, ano namin ka ambisyon mo? Kahit ko, ng isarding mo itong nagtrabaho. Kaglaba, kahit tiladad ta. Di kahit ko, dito kalapaw, agbalingan na pindas nga balay. Kahit kayo, nga pagserbihan, kalbasan tinaunday ang sakripisyo kanya. Kahit ko nga, naragsak tumati pamilya nga bangunek. Intong dumting data ka nito. Baka adarar mo na. Hinanang men. Aduan, nagit agar-haram kanya. Ang baga nagit di baklaak. Di ba? Bayan nalot ba niya? Di ba? Baklat tayo da. O, anti sa balang aramindik na di mangipasnak, di pa nagbasak. Tapno ni kastakit ta. Adamit na supapak, di ka na yung bagyo. Di ka gagat yung kanyak na nang... medyo marigata anak. Aw, matim ako ng steady nga pamatauda kiti kwarta. So nga, sumrekak sa baling nga trabaho. At ang mga anak-anak iso na lang ti stay in. Lang? Ito lang, sa sentro. Ito man lang lugar tayo. Agay makaawit talabi, stay in eh. Maminsanak lang bakasyon di makabulan. Okay, di sweldo. Ni nanam nga, Esther ti imay, nangin pa ka mo. Hanggang mo putang trabi. Mabaling ka man katawagan ti telepono. Makitaho, aday na tiyanggi, asa nagmaglaeng. Alis tumad lang nga, ipagpakaasig nga, ipakamoda nga, kasarita ka. Uno saan, sikat mapan makitelepono, sikat tumawag kanyak. Angin, ibagkatuan ng ano nga oras nga mabalin na katawagan, kakumustahin. Oras ang gagayam nga gabrod,
Agin na dayo tamad gayam. Magbakasyon ako nagtunggal may sangal daw ito may sabulan. Nga isuntot pa nangitad ko, nakasapula makwarta. Uno, no masabol mo ti kwarta, o may kasadyat, ikang kakasyay, bumali kasyay. Nanang, nung lumabalil na ako, di kayo makita nga matagabo unay. Adaw ba't di kita katulong dita, nga nanam ay da. Kan adaw ba't di kita amo, nga nasiyada. Iso lang pagdalaga man na. Tinas ka nga pampanunutak, no anda kwartang ng sigidang, itid ko kayo ka. No ang pesweldo, no hampay nga sweldo time, kat kasapula, mabaling ko ti bumali. Ngayon tayo pulos nga awang pulos ni namnamain. Nga pangalak, titid ko kayo ka. Nang, amok nagsasakripisyo kayo para kanya. Nagsakripisyo, Ahmed, para kada kayo. Di dapat kadanagan, barito Ahmed ten. Kayak man tagluto, kayak man tagdalos, timang labate arwatek. No kasta anak mayat ka. Una nang, no pagsayatan tang kang padpada. Hintong bigat nga rod, trugakod. Ngayon to nagawid ka dito nagapot eskwela, awa anak ton. Adda ka lang tiasdig nang kanada ka at no kang kanahin ti puso kin panunod ko. Iba't patig ka na yun ay nanang. Gabutan mo kin mariknak, iba't patigdag mo. Kasta nga rod tinapasamak manong naming simrekak akas katulong akaduwat ni Mang Esther manong naming. Timasen da tilutok manong nemi ni Ma'am LB wano niya Mama ni Madam Lucy nga nagiti duwang anak na nga babae manong nemi ni Ma'am Agnes agbasbasa ni ti college idin to ni Ma'am LV kat no Jack Mariro kataeb ni June ni Sir Donald manong nemi nga busy ti negosyo na basta matan ka ni Mang Esther nga kadua kakatulong. Kani Nana Emma, kakaroba mi manunemi, so iti nangibili na kapag kikit-kita na ni June. Imasan da tilutok. Mayat pa'y manunemi, bilib da manunemi, kena orno sa panagdalus ko, ken panangasikasok, ken ni Tata Florencio, nga ama ni Sir Donald Manong. Bilang madlaw ko manong nemi kat medyo napungtot ni Madam Lucy. Isuda ka ni Ma'am Agnes. Kumuskusilap dano ko. Nakangat-ngato ti porwada manong nemi. Hawan kas ka ni Sir Donald. Takas lasaan nga baknang ni Sir Donald. Tiba nagkutkutina. Kan panang tratar na kada kami nakatulong da. Kastamatan manong nemi kini bunso ni mawawagan ti bunso ni Ma'am LB. Agduma. Irinto tani Madam Lucy manong nemi binubugkaw. Melinda! Madam, apin nga nagbayag ka nga umastig no awakan ka. Madam ang amin ti panagdadalos ko. O no, ayabag ka, dagos kumay ka. Idoble man nga plansahin dito Ay, samot pa kami ng plansa, ma'am. Madam, apa kami? Saan nga na plansa? Ito na madam-dama pa lang di panagplansa. Plansa mo, nalas, ma'am. Ada pa panak. Uwan, madam, itamat lahin. Kasjay manong nemi ti panakisarita panang tatar kanyak ni Madam Lucy. Uray ni Ma'am Agnes. Melinda! Di na pa ibaga tinana, Melinda. Ma'am, hapay. Apit ito nga kakawara. Ay, diyak man naman nagdalusak ba dito tayo? Rusem! Kipag, kahit mo paikat ka kini, mama? Nimit, ma'am. Saan kumot nga basol no aping adawara dita? Nakadalusak di tayo. Na, sinungar tayo basol, Jack! Sige, ma'am. Dalos ako. E din to manong name it adda kasapulan ni Ma'am LB. Nana? Ay, Ma'am LB.
na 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 anak na ako na di pagbaga ko na di zero te katrek jak ikat na kita itapok sa jay da kay man laangan ti mang dalos kung amin saan ngamin nga kayad da mama kani pa pa nga da kayo tagdalos ti kwarto mi kani manang kat kwarto da marigata nak mete please man lang nana oras ang kaag please ma'am aramidek kastamatan manong name no adda ni Sir Donald ay Melinda sir nagsweldo ka hindi ka man sir akit napangkuintid kaya anak ko abno da kasapulan na ti panagbasa na ken adda igatang na ti kanin na may mas anak mo balukan wen sir di ka gasawa ni Arthur nga hardinero di mo kayat ni sir men anak ko nga gasawa nato na yung sweldo ay saan sir man mas tiluto man ay gaman sir manong name agsupadi da Madam Lucy kini Sir Donald. Kastamatan kada Agnes kini LB. Tapay nga ta. Ni nga ta Agnes ti imala iti inana. Kat ni mat LB ti imala iti amana. Manong name addan iti third year high school ni June, edi mapasamak, ti saan ko ninamnama pasamak. Edi umasadeg ni Ma'am Agnes kanyak manong nemi, bigla ako na. Iruwar mo tetay nakaw mong kwentas ko. Ma'am Agnes, kwentas? Pinadalosak, ti silid ko, edi kalman. Ito sa pulak te kwentas. Tap di suot ko kuma. Tap di nakagmatender ti party. Awan. Sikalang ti simrek na sa bali ti silid ko. Awan tinahalak ang kwentas, Ma'am Agnes. Diyak aramid ti agtakaw. Diyak aramid ti agtagi ko. Ti sangko ako ko. Diyan do sa Apo, saan nakapungutan? Apo, nagsakit. Apo. Mapaunayin manong nang kahit ko lang mga abalsen. Ngayam jakmat nga rin babaling abalsen. Pinungot, pungot, nagmatay. Ada idi ni Madam Lucy manong naming ang awan Sir Donald kani Ma'am LB. Di mangeg ngata ni Madam Lucy manong nami tibusis ko nga ikis kapot tabasak tanak. Imay. Apay. Ano na ta? Mama. Di na error na tinakaw na kwentas ko. Ano? Tinakaw mo? Mananakaw ka? Tinungpanak ba't manan ni Madam. Apo, sakit! Nakanagdag sinti, nakulap naman ni mga nagalabat nga tumpay di rupak. Awan tinalak, kan ori man no ade inalakas pagarigan sa kakas na parang trato yung kanyak. Kapag ka din nakatulong ang laing. Saan na ka basta pungutan? Saan na ka basta katungpain? Papulis na klaengan. Lukas na tumbal na. Lusang kayo mamating awan tinalala. Talaga nga papulis na kapabalod na ka. Lusang mong irwar. Madam Lucy, awan tinala ko. Regso kahain kayo. Iti da. Ben ko. Iti silad ko. Regso kain kayo. Inaramid ta nagsukain manong namin burais na di kita ruwati. Himawan ti masapulan na kwentas tagaputaob met tinala. Napanamit ti kalman. Imbaon da ka na palagitsan da, ma'am. Baka inlako mon. Wano insalda mon. Ma'am, awan pulos tinala. Awan. Mamati kay ko, ma. Oh.
Irwar mon! Atay ko! Dinagpunan na gasta! Tumangsit ka! Tumangsit ka! Sige, lumamaga! Mananakaw ka! Anong nimi? Sa bali man nga tungpa na nalakamak kay Madam Lucy. Irwar, ibagadang irwar ko nga jaklata mat irwar tao matirumbeng irwar ko. Nagbuy-buya matlat na kanyak ni Mang Esther manong nimi. Mabutin mo't nga matumulong nga maging kalintagan kanya. Manong nimi nagmalmalam nga pinarparigat dagiti akin. Okay, manong. Pungat dito tungpa, kidel, karamot. At kinaramutan na pa yung tirupa. Hindi ka kadipay lagpod, no? Sikat na nga na. Pura nga tan papatayan dak, madam. Apo na matanti kinaranggas yun. Karabyan naman nun nemi si Mang Pwet, da Sir Donald kini Ma'am LB. Kung nakanyak ni Mang Esther, ipulong mo to kini Sir Donald, tinaramid na ka. Saanin, ma'am? Saanin, manak? Alang ron? Ang mga ano-dangan-dangan-dangan nag-ipulong ha. Saan nga kayat ni Sir Donald, tikas to eh? Napadasam ka din, tinagbasol ka na kuhada? Samit ka diya? O matibang pabasol na kanya? Itamat lang mapasamak tikas to. Si Kamil natin nagtripanda. Apo na matinti kinaranggas na sika. Hanga bali ko mga bugbog kawanda ka, basta handa kang pisikaling nga tangran. Nabugkaw dangang peso, imita lang ang dadangran dang katulong, si kapit din ang patanganda. Demonyada. Gabo nga din nakastuyak lain. Kaslasahaling nga tao, di parang tartarda kanya. Manong nemi. Sakbay nga nagidasarak, edi makan, pangrabi. Nagpasalasak manong. Nadanong ko dito yung manong nemi nga agsasarita da Ma'am Agnes kini Ma'am LV. Nga adag igaman ni Ma'am Agnes ka kwentas. Pasensya kan ate, diyak na ipakadakin ka. Ito maminsan, no, adabulodom kanyak. Ibagam kanyak, awang kamat namin, hindi kalman. Nalipatak ba't ng bagay tibigat? At dan si kwentas. Binulod kayan ni Ma'am LB. Nagyamanak itikon gak manong. Ta siyempre sandakon nga papasulan. Ti or-orayik, idi manong naming it umay dagpadispensan. Idi mangmangan kami manong naming. Mangmangan dan ko na. At hanggang makipsang mga eh, mas ka talaga na ito lutom. Melinda. Melinda, dakat pa idasar ko, sir? Abay, saan mo may sarang tirupam kanya? Abay ka di, sir? Ano no tirupam? Naitek-lebak, sir. Ano ka kami na? Inagasam ka din? Inagasa ko, pinagasak yun ni Mang Esther. Ay, great sir, nayunak na ito magustuhan nyo, chapsoy. Malata sinuni manong nami, dagiti duwa ng rangkas kanya. Di ororay ko mamanong nami, kat may ibang istorya na ko mga nagkamalyan dak, nga pinabasol dak, ni mawang pulos manong. Ni ay, ni oy, sorry, ni awan, mano. Pauwan iti kinadimunyanan. Naging gama nung naming an istoryak kini Ma'am LV. Ma'am, ay, Nana Melinda, nananong ang pwestaro pa yo? Ibagak na ito ng samong ibagbagan kini daddy ma, ni papang mo? Tapay, kan samong ibagbagan nga nagipulong nga ka. Pero mga anit ipulong nyo kanya. Dadya binulod mo akwentas ka ni manang mo. Dadya inalam nga di mo. Impakpakada nga binulod mo. Impabasol na kanya ka tinakaw ko. Ano? Pinagtatakaw dak. Gagabot sa anak nga, saan ko nga anugutan, tao mo man na talaga tinalak. Detan.
pinungot-pungot nak ni manang mo. Tinong patungpanak ni mamang mo. Kinaramutan da, kinidil da. Ala. Nagloko no? Kasta kinaranggas na manang, kini mamakyan ka? Ay, mas ka ng mama ni papadayat. Saanin, Alpi? Saanin? O rin nagpa-dispenser na kang kan. Dito ko matururayak ng umit. Nagmadu-ugali kami, mamakin malang eh. May dumaak kada kami kini papa. Huwag na rod. Imala ka kini papang mo. Malamit ni manang mo kini mang mo. Ulit na kami kini manang. Agnes no ka. Agapa kamit no kakit. Magpapakumbabaklat lang. Hanga bali nga sakti ading na. Ang umutan diyo guhari na. Uri, ita kami kini papakit. Mas daw kami ha. Luapin nga kasi ito guhari na mamakin ni manang. Sige. Tinaskan kat ni bagakon kan ka. Ibaga kini daddy, ni papa. Anin. Baka no, adadakit nga ranggasan dagdamanang mo kini mamang mo ng mas pagarikan. Tasala nga din ni papang mo ka. Isudak at ungdan na ida. Baka pagkakaroon dak. Ang iminton maulit, kas pagarikan, nana, saan nga mabaling nga sa ating ibaga kini papa? Una no, ulitin da pa eh. Sabi ko matasandan to nga ulitin. Manong name sandang nga inulit tinangtong pa ng pungot kanyak tao maten ti babasol da. Ngayon bugkaw dita. Talaga nga. May sopsopadi na karagiti agama nga burudak ka ni Sir Donald Manong. Lukas ta, manong name nga bakasyon na kita yan ti anak ko. Kasto o ti irot ti arakop niya. Arakop ti tunggal may sakada kami. Nang, anak, okay ka din matlang? Medyo kimotong ka. Gagangay lang data. Unong papaislim ka. Tagpapaaram ka. Ti anak ko na yan. Baka kasi ka na girlfriend na, Naggwapo ka kahit. Kasi ti ka ng gwapo na ti tatang. Uwan, nasingpet, nagwapo. Napudno. Kasi kaya ka di madlang marigatan te. Na okay ka di madlang di panang tartarta ka kayo? Dagiti amo yo? Okay, awan da naganak ko. Oh, apay kas na pa nagkidam kanya. Ano data? Kasla piglat, ng taropam. Kasla karamot. Aan. Gangay lang data. Nakaramutan kayo di? Saan? Awan ta makadara ka mga anak ko. Nang ganda ni ako nag-graduate ti high school. Kat kumusta ti grades mo? Samad kami ngayon magbakasyon kayo kat so ti card day. At mayawid ko mati card ko. Okay na okay. Aw malakaribal mo, baling mariktoryan. Adda lang. Medyo baklang da eh. Agregalo da. Iso nga, mas pagarigan lang no, saan to sakti baliktoryan, sakto lang nga sa lutoryan. Ang idaw-dawat ko. Sabi ko mata, James Trami, advisor mi. Saan nga masisirap ka naging regalo? Babae, lalaki di karibal mo. Babae na. Ang respected di kanya ka. Yung jackmet ni tal-talag. Tapay mat. Nang, saan ko palang pampanunutan ti lab-lab-lab dita. O rin to nagkalitsak, kas pagarikan tagkalitsak. Awan sa maling aramidik no, di mga ipasnak, di paragbasak. Katkas iti karikan kananang, ito no, kabaila akong tagtrabaho. Saan kanto nga trabaho? Aginanakan to dito balay. Baka no adadang agsakitak no dyan trabaho, anak. Dandan idi nagturpos manong name ni Junior nga anak ko. Idi maulit. Tinapasamak. Nga palangtangran kanyak manong name. Dagiti agina. Nairan na naman idin nga awan da Sir Donald kini LV manong name. Madamaak nagplamplansa. Idi bigla manong name nga pinukkawanak ni Ma'am Agnes. Mabit lang, ma'am! Ano nga mabit lang? Oh my God!
Nikit. Gabot ha. Umaikan ko na manong. Napanak ba't na? Dito, dalos man dito. Apa niyang nakarugurugid dito? Dinalusak mo di tayo maanang. Ma'am. Dinal sa mitay. Apa yung garug-garugit manen? Baka adaling kahabil ng rukit dita. Kahit doon lang dadalusak manen. Kahit mo sawin nirarata ka marugitan dita, tapos doon ayabag ka mang dalos? Nagloko. Katapag pungot ka manen. Kahit nitong pain ka. Sige, dalusam! Kinugtaran na pa yung naman dito nga. Demonyo yan. Anyan, nanar ko ram. Demonyo ko nung kanyak. Pinungot na kong balsik ka lang ko bumanas ka. Manong name iti bayag mi. Jack malagip. Nga pinanawag ti plansa nga saan kong in-shit off. Kahit na agasukin. Ay, mabitlag ka. Maruraman ka pala malasayag. Mabitlag. Nauram nagpaiso manong nadadahil. Numuna ta arwatan ni Agnes. Sinarununak gaya manong na ini. Apa na samungin nyo? Sakbay ang pinanawam. Kan samungin ni Kat yan ta. Tay badok na ita. Tay paborito ka badok ayop ka. Paano na yung panangrupsa na kanyak man yung kinaramutan. Bitinong pinungot. Alay ko. Imay ti ina naman ng nemi. Rinanggas na kon. Pinagrangasan na kon. Dagiti aginawa nun nemi. Nagpapaarayatak. Umasadigman ni Mang Esther manong naming awan ti mabalin. Hay, Esther! Pumano ka? Hagag bubuya! Kunat ni Madam Lucy. Manong nami, among noon niya tinaramid da. Inikat ni Ma'am Agnes manong nami tibadok sa nakpinagpaklab. Among kanino niya tinaramid da manong nami. Pililansada ti bukod ko. Horek lang naging ikis. Ti sakit ko naging tor. Alay ko! Tayangon! Ikatay mo ti pilansa dakon ka malalalay! Manong nemi, arig na sana kon nga makatakder. Hindi pinanawan na kong dagiti ang demonya ang aginaman ng nemi. Etan, imanak mo din inarayat ni Mang Esther. Ay na, Diyos ko. Milinda na, ito yung nararamid na ka. Naura man nabugod mo. Napransan. Dak makatakder manang. Lamasan, tumatakder ka ba ka? Itaray ka sa ospital. Ospital. Sahanan manang. Anong sahanan? Among siguro mag-asan. Kaagas ti mauram. Agad amok agad masapol nga maipang ka ospital. Sus nakal to kita piglat dahi tano. Ang balit ang makaluban mo. Doang bado akong saan nga makitkita. Ang imnog sarbingak takitaeg. Matalyaw ko. Saan kong tumalipatan dito nga naramid na kanya? Dagiti ayaw. Masapol nga maibaga na ito kini Sir Donald. Kano nga sumangpet? Makalawas da nga awan kini LB. Pasensyakan, Melinda. Imay ka inaala nga katulong dito. Saan ka kumanga nadangdang na nakastoy no? Saan kang inayay ba? Awan ti basol mo manan. Awan ti sabali nga kimbasol no saan nga nagidya nga demonya. Jack to pulos malipatan dito nga naramid na kanya. Hindi maagasan ng manong namit na oram kapasit ti bukod ko. Marigatan ka samit na magna. Makapagnaak man ang gagangin nga marik na ka na sakit ti bukod ko. Di mo tumad kami kahit ti pa-hospital. Saan manan? O kaya hindi pa nangagas mo, nasamay mo dahil yung ngagas. Irabot ko na kita rumatek. Pumanaw ka. Anya tinam na maam nga ramitek.
Wala nga, maalam nga taday. Panakasweldo mita. May salawas langan makabulunton. Orisan din ng itad. Nga mabaling ka dyan kayat nga makita ti panagrup-rup pa na kita gina. Itagbat ko iti bato. Dito nga naramid na kanya. Dito pulos mapakawali na. Manong name dibtengak dito balay. Kat mas daw manong name tanak ko. Nang. Inarakop na aray. Anak? Ando na sakit? Awan na, gagangay lang dito. Isungarot nga nagawid akong ta. Diyan ba't kabailan ang tagtrabaho sa jay? Tapay. Diyan ka man, simuro na ito yung bukod ko ta. Bigla nagsakit ka ta. Kita man, ahanan, kamukit kita na yan. Namukit kita. Nalaig tumad lang dito eh. No kasta, saan ka na ako ng panawan? Kanangin ta nagkit kita inal daw? Maragsakan ka na. Kauna. Sunalang tao. Awan to di pagtrabaho at no, adagastusan para iti panagbasa iti college. Nang, no lakid di makapasak iti scholarship examination. Agbalik eskala. Libre amin. Tilang, sana di pagpletik naman panagbasa. Kanda dumapay ka sa pulak. Kabailak ng tanak. No, ag-alak ba nila baak? Nga tistiti ng trabaho. Kabayaran tumat nga agbasbasak nang agtrabaho ak. Anak, nang awan ti pagdanagam. Ikalikakom ko, ti panagbaliki. Isakot ko keng ka. Tiyan man na baliki. Kat okay yung no adda kayo dito balay. Adda kayo nga sang patak. Adda kayo manin nga mangiluto kanyak. Nga mangilaba kanyak. Paglaba kayo, arwatan dilatan. Nanak, tulungan kamit lang. Paging kakabaylak-tubay lang. Adda ka di talagang ananayan nyo? Anak, diyak ko makayat ng ibaga kang ganito eh. Ngayon, kaed ko nga sa bali pangipagsaak. Tiyan nga man na marikrik na. Aniyaman nga sinagabak. Minaltrato na kayo, dagiti amo yo. Dagiti lang doa. Ti asawa ni Sir Donald kenti inaunang anak da. Dagiti agina. Ti ina kenti inauna. Mamanumat kami nga da ni Sir Donald tabi si ti negosyo na. Sa maguston met ni J. Burdek iti sumusurot iti amana. Baka papas girl. Siguro ang agsupadi da eh. Naka uyo-uyong na kita gina. Irin to na agamakit nagsayat na. Ano naramid na kang nga? Pinagtatakaw da, hindi. Nga rin ang ranggasan da. Hindi nakita nga pigla tiping-ping ko. Itangawanin. Karamot na jay. Pungot, karamot, tungpak, kendel. Abing hindi kayo pala nagtalaw ka rin nga panawin. Itaan niya man yung tinaramid da. Nakarkaro man rin anak. Nimsan mo nga pananutin ba eh. Nasakit na bukot yun. Kaya man, hanin anak, hanin. Ha? Malingan tumalang na bukot ko. Okay? Anak, tinaskan ka sa anak ko nga madayo. Tadaak to man, ito no, agritwar ka. Nga masapol mo sikat balik na tutorian, ha? Idaw-dawat yun, halang. Idaw-dawat yun. Idi aktor post ti anak ko manong name siyakngatan ti kararagsakan kapapanagkalan nga ina tabali rektorya ni Suna manong name nga naggraduan. Nagluwak manen idi addak tin tablado luwa ti ragsak luwa ti liday tano kuma
Si bibiyag pa ina di Hilario. Okay manon nemi. Gabata siyempre, ato di kanimang naidayo ka damay. Ay niya, Melinda, ore la bandera kakin katulong ka. Nadaan ka ti anak ka na laing. Nasimpat. Ay na, ore da kami. Dabang balin nga agpaiso ang ay so sapo nagbalog dagiti anak mo. Pagbasahin dyan anak mo iti college sayang. Barbaring mga asin na po Diyos na ije batog ti balay mi ket agtudo ti kwarta aron na pagbasa na. Adumat di kiti umay pumaspasyar ti balay manon naming magibagbagay ti ayat da. At dati kito kong dawing entertaining at dati kito kong dawing asang ko entertaining ito. Naging gaman ng naming nga nag-test ti anak ko. Napan nag-examen. Iti rumwar ti resulta man ng naming kas taon iti ragsak. Nang, may sakon nga scholar. Di ka, dakil ka may tulong na kang kadayta. Unang, dakil. Ikat, tilang problema ta ita. Di ginaldaw nga kanin ta. Ipagpletem, kanda dumapay gastos mo, arwatem. Nagapalayag pa yun, mang. Ti, food chain. Nagtrabaho ak na malpasak ti klase. Kahit, anat oras na gawid ka. Tiyo, daw. Kasi nung ti pa nag-review mo kas pagkarikan, nagbasa ka. Kasi nung ma-maintain mo, anak. Kinaka-scholar mo. Nangon, ti pagdanagan nyo. Oray sa dinutayan ko, andak man itilugan, madamaklat ang agbasbasa. Ay, baka ma-overstudy ka. Nang, okay lang didak pakadanagan. Awan sayang ng oras. Di ka pa nakita na pa nakiayayam karuba. Kapag kung magayayam pa lang, awan mapang ko basketball. Umanayan dito bisikleta ng eraser bike ko. Isupayan ti pagluganak no mapanak agbasa. Tapno di kasta, libre akong tiplete, ada pa exercise ko. Kasta matin no agawid ak terabi, hana ko nga agarikila. Ada pa ti eraser bike ko. Ngayon regalo na kanya kaya di naggraduar ti high school. Ay nanak ko, ngayon kasano numaksit. Nang apay? Yat ado yung apo. Ano na nalagip yung manen? Kasano ko nak no maaksidente ka kas ka dito tatang mo. Ay, saan nga tamot ka na nang? Aramidag ti amin na panaganan naanadbet dito tatang mo. Ngayon na dyan ang dungpar kang kuha nakit daawan ng ti preno. Diyos ko. Nanang, mga asin na po Diyos. Nalakit sabi ko manak ko. Tasaan ka nga mapukaw? Kan saan kayo mata mapukaw nanang? Idaw-dawat na kinapod Diyos. Kasta nga rin tinaramid ti anak ko manong naming nagbasa, nagtrabaho. Tinmulong akmet manong. Agawatak ti labaak. Hanan nga nasakit ti bukod ko. Ngam no kasta nga agdigusak. Katagsukatak. Makitak no ka manong nami tipiglat. Itiya, bukod ko. Ngagapuanan manong nami di kiti demonyo nga gina. Saan nga napupuutan ti panunguhin manong nami nga dimting? Idegraduarin manong name iti anak ko. Kapas dawa na kataado di kiti imun o na naggraduar ng iti suna. Wen? Kaya supal na panakalagip ko manong name. Nga saan lang 4 years course manong name iti na kurso na. Kaya naggraduarin manong na panagkalaklaunay manong name iti umuli agit stage. Nanang, nananayak to nga doktor. Ito may pasak ti board ko. Kasla itapay lang ang mukad. Medicine kurso. Ninanang met. Mudalang aro din ng nag-ud si tiyak ka na kiti hospital. Ang nag-reformek pa tinupirma ti doktor. Kaya okay dito specialista. Specialista? Wanan. Barbaring no. May pakat ko na ito eh. Barbaring no, ado di kita agbalin nga baligi nga pasyente. Pasyente? Ay na, kasladyak pa amot mapaspasama ka na anak ko. Mostly nga paglingak, specialty ka sakit na cancer.
sakit a kanser. Anak, nukas pagadagan, sakit ko a kanser, maagasan nak. Niabot Diyos, di makaagas ka na kayo ng sana siya. Ngam aramatin nak lang. Nga makadakad ka kanser yo. Ay, ba't kindi ada teonin ti pagyamyaman ka na ako ta. Nawa na nagsakit akit gurigur lang sang kabasit. Jak pa kindi indingan. Ora daaniit ko, ang trabaho ko lang ta. Maawan to man yun. Kabutan na asin na po Diyos kada tanang. Saan na tanga binaybayan? Nang, di mo na nga ramidek. Nagsoldo akton. No, maanak dakil nga, doctor's fee. No, adarig tagbaligi nga pasyente. Balay. Di mo na nga bakirin ta. Panawan tan ti kalapaw, anak. Wala nga. Di kayo pinauma ti kalapaw. Doktor na anak yun. Kalapaw pa lang. Medyo panakalan nga balay. Nga nalawat solar na. Tadlikod na. Arami din nyo lang. Nagmula kailangan tinatayin. Kanagtarakin kay tiyo. Manok. Ken, adan tumatan ni saripin ko nga private clinic ko. Ori no sa anak naka-duty to hospital as pagari ka nagtrabaho to hospital. Ada umay, nagpaagas. Di anak ko na ya. Talagang matong pala aming harapahap mo anak. Nagkamayaman ta kinapo Diyos. Noan niya timbaga ti anak ko manong name isot na pasamak. Kasla saan nga lakaw pupuutang, kasla na nayalisto nga dimteng dagiti panahon. May sana pintas nga balay, nalawa ti lote na, ti likod. At ni sariping na manong name nga clinic na. Nga kalbasan nga nakarawar ti board na manong name empleyado ti may sa dakkel nga ospital. Hindi kita nagbaling nga pasyente na manong name. Maragagsakan mo kasta ka sumangpet siyempre. Kotse matin natin ang ina. Damatin katulong mi dito yung balay. Ngam saan ko nga miltraton ti katulong mi man. Imbilang ko nga anak ni Inday. Nakaragag sa ka anak kasi magpet. Doktor, dati met mama. Ay, nanang, uy, makabalbaliwag tinagang awag mo kanya ka nanang, baling nga mama. Ikaw kay nanang, diya kahit nga may katinanang. Amo yun, nang, anda, na pasyentek, nga, kasta ko niti yaman nagsipod ta. Siyempre, ado ka nga doktor ta napananda. Napandan sa Amerika, Diya Manila. Ngayon dito matlagayang lugar tayo ti ayon ti doktor nga makaagas kang kuana. Cancer? Wanang. Napaimbag mo? Napaimbag na po Diyos. Amo yo? Kabayatan nga adda isunet ti ospital. Namamok, di anak na. Nang, agayatin ti doktor nga anak yo. Uy, data kumamatay na kung damagan ka. Idada ka ti high school, awan nobiam. Idada ka ti college, awan nobiam. Itata doktor kumatay na anak ko. Akit makinobia agasawa kumatay na masapol kumatay apo ko. Iti paot. Iti kaada ni papang na agas pasyente. Kastamat ti kapaot, tilangan-langan mi. Ni baga akong kengkuhan ti I love you. Sinong batan nagmadtanang. Kat pabor kengkuhan ni pabor kanyak. Pabor ni papang na kanya. Dahil sa sino ko mati saan nga mangayat, ngagbaling nga manukang na, iti inaramat ni Abod Diyos nga nang ispal kengkuhan na. Kat diyak kumakait nga awatin ti dakil nga gunggunak malaksid din talagang rate ko ang doktor's fee nang tadapay nakabang ko ng umanay na dyan nga pangikasar ko keng kuana dyan anak da kasar na sigod na katuan kat na ag-overtime na ana inton ka ano nga ron ngayam among kanyak. Akit, isat ko to
Sinot iyam amok kanya. Iyam amok ken ka the whole family. Ni papang na, ni mamang na, ken jakapsat na. Kaya mo natin isat ko na ito na umay da dito'y balay, uno datat mapanja balay da. Di ko nakman, isat ito may isang lugar, ito may isang kasga restaurant. Ala, katuwin Ayabak to di inday. Ewan daalala iyo. Naiset manong nemi ti aldaw. Pangaldaw manong nemi ganiti restaurant. Nagarawatak man anak ti doktor nga nalaig. Hindi ka salamat lang kung nangarukan nga ni inday. Ay, manang Melinda. Apa inday? Kas ka man la, kasat naman la, kasada rin. Walang kasada rin magbagam. Bakit ako noon? Kasi naman anong tawan ni John. Unang nasapa kayo sa nga nag-asawa, edi. Katapay nga manang ko ng kanya. Nanak ko ng kanya ka. Manang ko ng karot basit lang tigidjat ha. Nagpintas ka kareta nga arwate. Saan ka nga mabain nga sumango ka na kitagbaling abalayan mo nga baknang. Ken, anapay? Ken, adikot siya itamatin Saan mo matinteg drive? Dadi mo mat kaya nga da driver mo, numabang ka makitsenda. Pinusursuruan kamit ka ni doktor nga drive. Tuwa naman ta na? Kasi nasaan ka nagbalin, hindi nga katulong. Nagbalbali ti tao. Ti kasasad na ti panagbiag, inday. Ngayon saan to pulos ng balbali ti ukalik. Kasing petak tulat na, napakumbaba. Uri kas toyet ti kada, iti estado ti biag ko, biag bing agama, agin ako nakuha. Amok lata ang talyaw din nagkapuak. Manong nimi nakauna kami nga di manon iti restaurant. Madamdama pa'y manong nimi adan di sumrek. Malasin ko ti anak ko manong nimi. Inday, DJ ni doktor. Doktor lata nga nakakubukwapo nga madyo. Ken, at kinaabay na nga. Nagpintas jagbaling nga manugang mo, manang. Sila malasin ko At dapat simrek manong nemi nga talo. Do may sa lalaki, do ang babae. Sana mo't na ito Sana mo't no, inday. Apay manang, sana mo't no. Manong nemi, ti kaabay ti anak nga doktor ket ni Ma'am LV. Ni Sir Donald, ti kaabay ti demonya nga Madam Lucy. Ket ti abay na ket isot demonyang Agnes. Nagburek nga dagos ti darak manong nemi. Arig na sanda pa nakasideg iti makderak. Nang, iso dikit, agawit kami kininday. Nang apay? Ijeton balay nga, ilawlaw ko kayong kati amin no, kas pagarikan sumarno ka. Inda-intan. Nang, mabitlang, nang! Yung saan ko ngayong kaskaso manong nemi. Ginulit ko ni inday, tapno alisto kami nga makaruan. Pinagtartalayan ti kotse, manong nemi. Manang, apay. Apay kasi tinaramid mo. Iti sangwanan na kitagbaling nga balayan mo, kit manugang mo. Apay kas jay. Jak kabailan tinapahod nga sumango kadakwada. Napya ko mo nung awan di kiti doa. Awan di nga Agnes ken awan di nga Lucy. Manang saan ka mawatan? Isuda tinagbalin idi nga amo. Isuda tinanguram ti bukod ko. Di kiti ayop.
Diadda kami ni Tibaray si marunong nga dagos ni John. Nang, you need to explain. Awan ti magadaking kanak. Isuda iti dang baling nga amom. Isuda. Malagimod ko na kang kay di. Nga dagiti agama kat nakasaysayat na kanya. Ngam dagiti agina. Dadya nga, lusi ka nagnes. Isuda idi, tinang maltrato kanya ka na. Kaya wala pulos, tinauray ko nga pa nagpakawan kan ba nagpadispenser da. Idi mamuan da, awan ti basol ko. Kan kang Ronald, ti amin. Itan nga ipakitak ka, ati kahit mo hindi ka kitain nga bukod ko. Kinunak man nung nemi kat limikudak nga nangingato ti arawatek. Kat nakigtot ti doktor nga anak ko man nung nemi. Nan ano, plinansada. Da Agnes kan Lucy. Abi nga di yung baga kanyak. Adi, abi nga di yung pakita kanya kini. Tapluan niya ko ma. Agrador kan tupel ako. Agrador ka pa lang idi high school. Ano ko matilaban ta kadakwada. No kas pagarigan na nag-report kay ti polis. Nang samat ngan manang Agnes ti asawaek ni LV. Isot tinagbalin ni din ang sihat kang kasanggaling. Sang ko malipatan, dahil pasamak ti biyag ko anak. Iso nga niya, saan niyo akayat? Nganda kami kay LB tagasawa. At dakin kang desisyon. Ngim, Jack tong maibturan, timang kuyog kang ka, into nagkasar kayo. Ngim saan ka mabalinang? Kasal pong nakaandayo. At dakin kang desisyon, ituloy mo ti makiasawa, may kamang iti kasya nga pamilya. Nang dakay man lang nagkuna nga okay ni Sir Donald. Dakay man lang do ti kontrabida. Samat nga naman ang Agnes ti asawa ni Mat LV. Iso dayatek. Iso palayan kan iso tulayang dayatek. Kansiyak ba ti first love na? Saan nga po ta siyak ti nag-ispal iti ama na? Iti sakit na nga kanser. Ngam ka po tayo patpatag ko ni LB. Alawan anak, makiasawa ka. Ngam man siya. Basta, Jack maited, tanyaman nga pas-pas. Di pa nagkasar mo. Kaya patusang ko nga malipatan, ti kinaranggas na kanya. Ngayon saan nga ni Sir Donald, kanya hangon nga ni LB. Oray pa'y. Amo nga mawatan na kanak. Ni Sir Donald kat asawa na ni Lucy. Anak na ni LB, putot na ni Agnes. Isla may sa pamilya. Adalat takin ka anak ng desisyon. Ngimte ko na akon. Saan kong tumaibturan nga umatendar. Iti seremonya ti kalay sayo. Kaguranak no kaguranak. No da ito man ti desisyon ko. Ewan ti maramit ko. Nang, pagpilya-pilyan ka di. Saan ka pagpilya-pilyan? Apa yung sinunod ito? Nung magkikasarak ka, nung maikamakak ka dakwada. Kahit nakadingasawin, nga isud at pilik, kahit saan ka pinili. Anak, tapusom ti panunutan.
Ti pakaragsakam. Saan ko ang pakaragsakan? No saan nyo mata pakaragsakan, nanang? Ti kayat ko kad naragsak kayo. Hindi ka din na malagip, ti bagbaga ka na kayo. Nga niyaman na pakaragsakan nyo, itad ko kasupapak. Iti panangyayanak yu kanyak, panangipatag yu kanyak, pinagsakripisyo yu, tapno laing mga andanak, magbaligyak. Awan ti pangisukatak ka na kayo na lang. Saanan ngayon sa baling yung sakripisyo. Kaya na yat may kanelbi. Sanang bali nanang. Awan ti pangisukatak ka na kayo nang. Kaputan na kayo, tika mapatgalit ibiyag ko. Manong Nemi, arig na nga ron na siyak ti pinili ti anak ko. Nga orin nagsakripisyon ti puso na. Ngayon itinaldaw-aldaw nga makitkitak manong Nemi nga naliday ni doktor nga anak ko. Anak, apay kasta ti langam. Saan ka nga nagbaligi ti operasyon mo noon yaman nga saan kaya't mo nga itikadi-kiti pasyente? Nalay nga ka, Doktor Nanang. Yam-yaman na kini Apo Diyos. Tinakanak ti kasto nga lang. Magsagsaga pa ti puso. Anak, imbaga kamatkan ka nga nawaya kang mga kasar kini LB. Nga oray no diyo kayat. Nga bali nga jak kayat basta makaragsakam. Oo, manasarbi ti ragsak ko. No saan kayo matanaragsak? Nang didak pa kadanagan. Ito na minsan nga aldaw manong Nemi pinuktawanak ni Inday. Manang! Apa Inday? Adak dito likod mga sasakaso ka dagit mulak. Ada sa nga ili nga dadjay labas ti gate. Saan ko pa ida nga pinastrek ada. Damagag pa kang gano pastrek ka kita. Sino da? Dagiti dua kakurgurang. Anya? Dalusi kin Agnes. Dalucifer. Kin Agnes ito ha. Napanak. Saan ko inukat ti gate? Anya ti masapul yo? Anan? Hanggang man siya ka na kita anak mo? Bay man salat anak ko. Hanggang man siya na iti anak mo? Agsagsaga ba da? Uri na LB nga anak mo eh. Anya nga ita? Anya ita? Ipalubos mo lang ang kasarda. Talaga nga demonya kay lata. Anya? Hanggang gapo at adakam dito, ikat natangsit ka. Mabalinda tagkasar. Si papalubos akmat ket. Ngam ti ko nakiti anak ko, hanak to, hangkong to maibturan, ti umatender iti seremonya. Tanong mabalin ket, kayat nga makita ti panag-group-pro pa yo. Oy, bakit Melinda? Kunamat ni Agnes. Agyaman ka ah. Tamay kamang ti anak mo kata kami. Saan nagagyaman? Kaputadyak kayat may kamang ti anak ko, iti pamilya ti kaskada kayo. Nuawang kayo kuma. Katilaing adakit ni Sir Donald kini LB. Mayata. Nuawang kayo. Ngayon anda kayo met. Imay kayo dito eh. Tinamnamay kumakit agpakawang kayo. Ah, daragat urayam. Sige, pakawan na kami. Nuanyaman din nararamid mi. Naimpapusuwang ka dito kasta para pakawan. Nga oy ni ay, oy, bugbog kawandak pailaing. Nuanyat ugali idi, kasta manin ita. Hanyo na mo tagpakumama. Pumano kayo! Na, naturod kan? Dabak nang kan? Nabot ada doktor nga sa anak mo? Umano ka ang kanak. Inday! Manang, palusot tam di aso. Tapakamatay na. Mama, pakamatay na aso. Ay! Handa kami pagawat, pumano kami. Agtalo kayo! Hanggang ito pakpakinan! Animal kayo. Anong name? Imbes ko mga pakawandang imsaan. Tumangsit na. Dagiti animal, dagiti ayop. Naamuan ni doktor ang anak ko manong name ito na basama. Imay da mga? Imay da. Natangsit na lahat. Agpakawan na ka man, ngagpeso. Ala, sige, pakawan na kami. Tapos diya ka din nagpakawan na. Nakaalala sa tugali na.
Naminsan pa nga imay daw nung name. Mamaling ka, di nga pastrikan na kami, abalayan. Tasaan nga dito, labas kami at dakitunag tinaladan. Noon na siya at lagi pa nagstarita yung kapit ka saan. Kasanot, among ba na siya? Manakam ka, Agnes. Among no niya. No kasano. Mama, anak taramidan ta. Bamon ta siya ako ti magsalita. Melinda, among ka din noan niya tinagyan dito nga touchy case. Baka di mo amot at touchy case, portfolio. Anat nagyan na neta? 5 million pesos. Itad ko keng kada ito, tapno, lipatin mo noan niya't napalabas. Pas is pas. Sa anak nga rupat kwarta. Tisap sa pulik kada kayo ket ti panagpakumbabayo. Ibagayo nga lipatan tayo tinapalabas. Ngem diyo pulos amutag pakumbaba sa ijayandak pet kwarta. Pumanaw kayo. Di mo kayo ti kwarta? Gabot tatok dabak lang ti anak mo? Ngem amut ka bugot ang kwarta? Pumanaw kayo. Inday! Ma'am! Manang! Parok atam taaso. Tapakamat na ka dito nga demonyo agin. Gabot sandang pumanaw man namin, lukat ko tigay. Parok atam mong taaso! Ah! Sana! Indan! Kalpasan ti duwang alawas manon nemi. May maninday ti likod. Ma'am. Manang. Abay. Adaman isang ilin. Dua. Agina? Saan nga agina? Ano nga ron? Agama? Oyen. Sino nga agama? Kagbaling nga balaya mo nga lalaki, kentagbaling nga manugang mo. Linok tamida, tigay? Oyen linok katak. Imbag matinlo ko dam. Adadan iti salas. Receiving room. Sige nga rin. Imbag man mo tinaramid mo. Ngay sudat nagsangay pinastrik mo ida. Inayos ko tibagay parang namin si Mango na wada. Sir Donald. Ma'am LB. Saan akong ngawawagan ti Sir Donald? Melinda. Abalayan ko na kumangin. Baka nukas din nga sa mo nga. Kaya't nga. Ag-asawa na kita anak ta. No dakay lang ti makit-kitak. Malipatak ti napalabas. Ngayon, pasensya kayo, no? Apay nga, kasi nilahangan ti kurak. Ti asawam, kan ti kapsat ni LB. Saan nga sinsinan tinaramid na kanyak? Apay di ka nagipulong. Nagipulong ka kin LB, di damo. Imbaga ni LB ang ipulong na kang ingkawid ko, saanan ko na. Di din na uding naramid na ka. Saan kayo inura yan, sir? Kapot na naghawid akon. Tadya akon kabailan. Ano inaramid na ka? Manong name sana ka nagamak nga naglikod ngayon pangatok manong name ti duster ko. Nanano rita? Naplansa. Aramid ti asawam kantinaw ng anak mo. Oh my God. Hindi pala yung ngamok nga kasi tugali di kita gina Melinda. Nabayagin ng oray ko ti pa nagbalbaliw da. Nga oray ka digito ko malain ka tagbaliw da. Yung may dititoy. Ngayon bas ko mga ururay ng pakawanda. Nagpakawanda man ngayon sinsya ng pakawan. Nakangat nga tulat at ibuses da. Yung may da pa enjoy yan, 5 million pesos. Naging gaman ng Naomi nagtimak ni Melinda.
Nanang, nana ti awag ko king kaedi. Idada kami lang sa di balay. Ngim niya na yun ako ti Angie. Iba't patig ko unay ti anak yo. Iba't patig nagbat unay. Iso nga, Jack kumumit kaya, ngam inarami din ni Papa. Inchinanan ni Mama. Iti pa nagsinada. Napagdesisyonan na sumurot ni Manang Agnes kay ni Mama. Kada kami ti mabati. Hala. Dito pa yun tigapunan. No, hapi nga, insinayot asawa yung sir. Saan nga po? Takagurkuramida. Inapunuan ako. Aglabalbis din. Kanatok talak, amalaksid kanyak at adalalaki ti asawa. Ni Met Agnes, adon tinatakaw ng apundo ti negosyo mi. Gabot na kinalaing na agsugal. Kaya mliplipotan naman ti asawa na. Talagang nagbalinda nga dakas. Baka nung gapukan niya, narakrak ti pamilyayo hanga gapukan ka, Melinda. Gapumit lang ka nakwada. Awandan, sandal nga miyembro ti pamilyak. Mabaling ka di nga ron din na balayan. Para man lang di pagragsakan na kita anak ta balayan. Ken, uray no, saan man nga naimpuson ti palagpakawan na kita gina. Uray saan nang mangmangig. Si papakawan akong kadakwada. Iti kasi dyan nga naramid na kanyak. Ala, tawagam nga ro din ni doktor ta. Umay kayo ditoin, no, mapagsasaritahanin ti kalesa na kita anak ta. Manong nemi tapno sa ano kung makadayo tapno sa anak ko na yung mabayag ang mga ilawlawag no sa tinatungpalan ti amin. Nagasawa da John manong nemi kini LV. Nagnaid na dito balay. Manong nemi idin to tumay mat sumarsarong kar ni abalayan. Manong nemi. Hello kong abalayan. At arman nakid din. Legal separation lang, manong name iti panagsinat at asawa na ngem gabot agdandanan da Lucy kanji lalaki na pinaanal na matin manong da kalaysada. Iso nga, tapos na kasta at sa alang na mabayag manong edi adan na po kami kaniabalayan na nagkalaysa kami matana. Yung karik iding awanin iti pangisukotag ka di Hilario ngem. Gabot ay patpatag ko ni balayan, manon nemi, karik itinasayat ng magpakikita na kinipapain na. Amok na sana nakatamat ang papasulan kan kakuran ni Hilario, nodan kasukat na iti puso. Kat naman pa saan kami nga mandaan ti anak, iti asawa kita manong naragsak kami. Gabota, ado, amok, nga doon to dagidagbalin nga po kumi. Takunak kini doktor, kadunat aganak, agputot, kadunat aganak, tapos nagas tagata. Naragraksak madlang ti pamilya. Dahito iti pakasaritak, manong nami, kanagyaman naklaunay ti anos mo nga nang ibasa, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga dimeg. More power to your program, God bless. Ito yung nagkyaman nga pagkaya mo, Melinda.